Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, PNP Bicol nagsagawa ng inspeksyon sa mga sementeryo sa Iriga at Buhi bilang paghahanda sa Undas 2025. May ulat si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Personal na nagsagawa ng inspeksyon si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., ang Regional Director ng Police Regional Office 5 sa mga pampublikong sementeryo sa Iriga City at Buhi, Camarines Sur ngayong araw, ika-31 ng Oktubre. Kabilang sa mga binisita ni Police Brigadier General Babagay ang San Francisco Public Cemetery, Fatima Public Cemetery at San Isidro Public Cemetery sa Iriga City. Gayun din ang Sagrada Memorial Park, Havel Memorial at Buhi Memorial Park sa bayan ng Buhi. Sa kanyang pag-iikot, nakipagpulong ang opisyal sa mga kinatawan ng lokal na pamahalaan at mga barangay officials upang tiyaking handa ang mga ito sa pagtanggap ng mga dadalaw sa kanilang mga sementeryo. Binigyang diin ni Police Brigadier General Babagay ang kahalagahan ng kooperasyon ng PNP at LGU sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan lalo na't inaasahan ng dagsa ng mga tao ngayong undas. Bukod dito, sinuri rin ng Regional Director ang mga Police Assistance Desk na itinayo sa mga sementeryo upang tiyaking ito ay may mga nakatalagang pulis, maayos na kagamitan sa komunikasyon at handa sa agarang pagresponde sa anumang sitwasyon. Ayon kay Police Brigadier General Babagay, bahagi ito ng pagpapatupad ng Ligtas Undas 2025 ng PNP Bicol bilang isang malawakang hakbang upang masiguro ang mapayapa, maayos at ligtas na paggunita ng undas sa buong rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. BFP Daraga nagbigay ng paalala sa publiko para sa Undas 2025. Pakinggan natin ang paalala ni Senior Fire Officer 1 J.R. Santos ng BFP Team Leader ng BFP Daraga. So, sa lahat po ng dadalaw sa sementeryo sa oras ng undas, bago po tayo pumunta sa sementeryo, ugalin po natin i-check lahat ng bagay, electrical, mga lutuan, safety in general para maiwasan natin yung anumang uri ng sakuna, lalo na po yung sunog. So, be safe na lang po lagi. Radyo Pilipinas Report. LGU Daraga nagbigay ng dagdag na communication equipment sa kapulisan. May ulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Bilang paghahanda sa nalalapit na undas, nagbigay ng karagdagang 10 unit ng radio equipment ang lokal na pamahalaan ng Daraga sa pangunguna ni Mayor Victor Perete sa kapulisan ng Daraga Municipal Police Station. Layunin ng inisyatibo na suportahan ang operasyon at kampanya ng kapulisan sa paglaban sa mga krimen at pagpapanatili ng maayos na komunidad sa pamamagitan ng mas pinalakas na komunikasyon. Lubos ang pasasalamat ng Daraga PNP sa lokal na pamahalaan sa patuloy na pagbibigay ng suporta upang mapalakas palalo ang kanilang kapabilidad at kapasidad. Tiniyak ng Daraga PNP na patuloy nilang paiigtingin ang kanilang serbisyo para sa mga Daragenyo. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Supply ng mga bulaklak sa Legazpi City Public Market para sa Undas 2025. Panoorin natin ang balitang yan ni Paul Hapin. Magandang araw po, ito po si Paul Happy ng Radyo Pilipinas Salbahe. Tirik ngayon ang araw dito sa likuran ng Legazpi City Public Market kung saan hile-hilera na ang mga nagtitinda ng mga bulaklak.
Isang araw bago ang Undas 2025. At ayon sa ating mga nakapanayam na manininda, inabasuhan nila ang mga mamimili na bumili ng maaga para hindi na maabutan ng maraming pagdagsa ng mga mamimili at maging pagtaas ng presyo ng bulaklak. Sa mga oras na ito, naglalaro sa 200 hanggang 700 pesos ang presyo ng mga ready-made na bulaklak at maaaring umabot hanggang 5,000 pesos sa mga custom-made na bulaklak. Para sa iba pang updates, tumutok lang sa Radyo Pilipinas Albay at sa iba pang Integrated State Media o ISM. Radyo Pilipinas Report. Tuwing Undas, laging agaw pansin ang isang nicho sa Uwas Catholic Cemetery sa Uwas Albay dahil sa kakaiba nitong disenyo taon-taon mula sa brand ng sapatos, sasakyan, coffee shop, alak, pabango, damit, chocolate, bubblegum, gatas, fast food chain at pamada. Pero ngayong taon, isang brand ng sabong panlaba ang disenyo ng nicho ng tatay ni Angel Relieve. Ayon sa post ni Angel, paborito ani ang brand ng sabong panlaba ng kanyang tatay. Ang kanilang motif dahil ito ani ang laging binibili ng kanyang ama tuwing magagawi sa grocery stores para mag-shopping. Taong 2013 nang simulang gawin ni Angel at ng kanyang pamilya ang pagdisenyo sa nicho ng kanilang namayapang padre de pamilya, kung saan taong 2011 ay namatay ito dahil sa atake sa puso. Bilang pagpapakita nila ng pagmamahal sa magulang nito, naisipan nilang gawin ang pagdedesenyo nito sa nicho. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media account sa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita. Ito po si Alvera Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,